Yo, what's up guys? Anong meron? Meron kasi kung nabasa kanina guys sa comment section. Merong nag-comment dun sa video ko na ito. Ayan. Merong nag-comment na wait lang, hanapin muna natin. Ayan. Yung comment galing kay Daniel de la Cruz Jr. So, ayan yung comment niya guys. Thank you sa update master. Per request po. Packet kabit yung USB voltmeter mo. Tingnan natin yung amp na binibigay niya. Thanks ulit. So, ayan guys, napakaslang ni Daniel de la Cruz. So, gusto niya guys na makita kung ilang amperes yung kayang ibigay nung ginawa kong project na solar charger for mobile phones. So, nung tinisting ko kasi yun guys, nakalimutan kong ilagay, nakalimutan kong ikabit yung USB voltmeter. Kaya, hindi natin nakita kung ilan ba yung kayang ibigay na kuryente nung ginawa nating solar charger. So, although medyo matagal-tagal na ang nakalipas bago ko natugunan itong request ng ating isang viewer, medyo matagal-tagal na, 2 months na to eh. Pero meron ng kasabihan na it's better late than never. Ang importante guys ay mahalaga. What matters most is important. So dahil mabait si Master Dorbos, pwede na! Siyempre hindi natin pwedeng hindi mapagbigyan ang request ng ating isang viewer. So nandito na ang tugon sa iyong request. Daniel, ano ba yan? Daniel de la Cruz. Sorry. Nandito na ang tugon sa iyong request. Daniel de la Cruz Jr. But before that, intro muna. Let's go! So, ayan, syempre, kailangan natin dito yung solar panel natin. Then, yung charger regulator. Then, syempre, yung ating USB detector and USB cable. And syempre, ang ating tablet para ito yung i-charge natin. So, ayan. Connect na natin, guys. Let's plug it in. Saksak na natin sa ating solar panel ang ating charger regulator. Yan, check natin maigi. Yan, kung makikita nyo guys, nakailaw na yung LED, meron na siyang power. Then, i-plug na natin yung ating USB detector. Yan guys, let's plug it in. Yan, yan, so makikita nyo guys, meron siyang output voltage na 5.18 volts. Yan. Then, i-plug na natin yung ating USB cable. Yan. Yan yung isasaksak natin dun sa tablet na ating isa-charge. So, yan guys. I-plug na natin dito sa tablet. Yun. Ayan, i-check lang natin maigi kung tama ang ating connection. Okay, it's all good in the hood. It's all good in the hood, guys. Everything is okay. So, yan guys, nagsa-charge yan. So, i-check natin dito. So, yan guys, kung mapapansin nyo, nasa 0.44 amperes. Yan, bumababa guys. Yun, bumaba. Kasi guys, ang reason yan is yan, medyo humina kasi ang sikat ng araw guys, kaya bumagsak yung ano niya, yung kuryenteng dumadaloy sa ating USB detector. So yan guys, kung makikita nyo, bumalik ulit sa 0.4 tapos 0.3. Yan, humihina kasi ang sikat ng araw. Nakadepende kasi ito guys sa intensity ng sikat ng araw. Yan.
So ayan guys, nakikita nyo bumaba siya masyado kasi kung mapapansin nyo, ayan, wala nang sikat ng araw, makulimlim. So ayan, ilipat natin dito sa labas guys. Ayan, bumalik uli sa 0.4. So ayan, kung mapapansin nyo guys, yung charging current niya is kaya niyang magbigay ng hanggang 0.4 amperes na current or 400 milliamps na current kaya niyang i-charge sa ganong amount ng kuryente ang ating tablet, yung tablet na ganito guys. So ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan, nagcha-charge siya. Ayan, nagcha-charge siya guys. It's charging. So balikan muna natin guys yung isang video ko na yung KEWEISI USB tester review. So kung makikita niyo dito guys, ayan, gumamit ako dito ng power bank na ginamit kong pang charge dito sa cellphone na to. So ayan, kung mapapansin nyo is yung charging current niya is ayan, pumapalo ng 1 ampere. Ayan, almost 1 ampere, nasa 0.9. Ayan, 0.95 amperes. Kaya siya umaabot ng guys, ng almost 1 ampere na charging current kasi doon ko yan isinaksak sa ayan, doon sa isang charging port na kaya niyang maglabas ng hanggang 1 ampere na output current. So tingnan natin yung mga device na ginamit natin dito. Unahin natin yung USB detector. Ayan, kaya niya namang mag-handle ng hanggang 3 amperes na current. Then sunod itong charger regulator natin. Kung mapapansin nyo, yung input voltage range niya is around 6 volts to 20 volts. So dito sa project natin na to, yung input voltage natin is 12 volts yung galing sa solar panel. So ang output niya is 5 volts DC. So ang maximum output current din niya guys is hanggang 2 amperes din. Then sunod natin i-check yung ating solar panel. Ayan, 5.2 watts. So kung mapapansin nyo guys, itong working current niya is hanggang 0.43 amps. So ito ang dahilan guys kung bakit yung ginawa nating project na solar charger is kaya niya lang na magbigay ng 0.4 amperes. Dahil yung solar panel kasi natin is hanggang doon lang ang kaya niya. Ayan, hanggang 0.43 amperes lang. So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. Kita-kita na lang tayo sa aking mga susunod na video. And don't forget to like, comment, and subscribe kay Master Dorbos. Hanggang sa muli. Peace out.